guys, tingnan nyo. Anong masasabi nyo? Kung nagandahan kayo sa pink ko. Yun, so what's up and welcome back to our channels guys. Ako nga pala si Ka-Cute at kasama ko ang aking may bahay. Baka na may bahay ko. Baka sa bahay. What's up and welcome back guys to our channel. Ako nga pala si Ka-Cute at kasama ko ang aking asawa na si Joey. And what's your name? Oh, speechless po siya ngayon. So, ngayon guys, naisipan namin videohan tong araw na to kasi ang araw na to, ang pinakamasayang araw sa amin ngayon. Dahil magpipintura kami. Nakikita niyo yung background na yan. Yan, pipinturahan namin yan, papagandahin namin yan na mamaya papakita namin sa inyo yung finished product, yung before and after ng ginawa namin. So, yun na nga guys, kung mapapansin nyo, napakakalat po dito. Yan. Napakakalat po dahil po pinagtatanggal po namin muna yung mga inayos po namin muna yung sa CR kasi pipinturahan din namin yung sa CR. Diba? Ta! Okay, so wag na tayo magpatumpik-tumpik pa guys at simulan na natin pintura. Ayan, ipupwesto ko lang to dito. Pwesto ko lang ito dito para makita yung pintura. Ayan. Kita ba? Ayan, kita nga mga ka-cute. So, hit lang may uling. Lalagay ko lang sa CR. Okay na. So, pipintura na po tayo. Yun na nga guys. Ang una natin gagawin is lalagyan muna natin ng masking tape. Masking tape tawag dito, di ba? Lalagyan muna natin yung buong yan para hindi kumalat yung pinturang gagawin natin kasi yun yung may naisip akong design pero watch and learn na lang muna kayo. Ay! Wait lang guys, may alikabok. Kailangan ko linisin. Kailangan bago magpintura ay malinis muna ang pader. Kailangan yan. Yun na nga guys, so nalinis natin yung alikabok. Simulan natin ay mali pala, magpa-primer muna pala tayo ng puti ha. A2. Yun, so what's up guys, this is our day 2 ng pagpipintura. Hindi ko lang nakuhanan yung una kasi nag-corrupt yung storage ng phone ko. So kung makikita nyo na ko na siya, na tawag doon, pinturahan ko na siya first, second and third coating po. So harap yung video. Ayan. Tapos nilagyan ko na rin siya ng mga masking tape. Ito din, hindi ako scotch tape kasi naubusan ng masking tape dun sa National Bookstore. Yan, kaya hindi masyadong kita. Ngayon, yan, pipinturahan ko ng blue, gray, and white. So, hindi na natin kailangan pinturahan ng white kasi may white na. So tara na, simulan na tayo magpintura. By the way guys, ang unahin pala natin kulay ngayon is color blue. Para yung gray kasi malatak pa naman yung blue na yun kung just in case. Few moments later. Let's do this now. Guys, kailangan ko pala ng upuan na mataas. Kailangan ko kaya muna sa baba.
2 hours later. So natapos na nga po tayo magpintura at tapos na rin po tayo magpatayo. Medyo hindi ko lang natapos masyado yung yung video dahil masyado mahaba. Baka abutan tayo ng siyam-siyam kaya stop ko muna. Pero papakita ko sa inyo tatanggal na ako ng mga masking tape. Kung makikita niyo, ito yung yan. So, ito na yung finished product na natanggal ko pa lang. Tignan natin. Yan na guys. So, tara na. Let's untape. Medyo mataas guys, mahirap mag-untape pag mataas, pag short bones. Anong masasabi nyo? Kung nagandahan kayo sa paint ko, please don't forget to hit like, share, and subscribe. Tsaka yung papindot na rin ng notification bell. Ako, parang nagandahan ako eh. Tingnan nyo guys, may araw. Yan o. Araw. Araw gabi. Guys, so ito tayo. Papaalam na tayo. Yon, so yan guys, so magpapaalam na kami ngayon. Ganda na ng background namin. Oo, tingnan mo. Oo. Taga. So guys, kung nagustuhan niyo yung video natin na to, don't forget to subscribe para pagka sinipag ulit ako, baka ituloy ko yung kabila. Ayun. Tsaka yung banyo. Pakita ko sa inyo, pati yung banyo. Sa banyo, baka new design na yun. Ha? Bali, para may makuha din kayong idea. Gawin nyo rin sa bahay nyo pag wala kayong magawa. Pag kunyari, wala kayong pasok. Saya ka pa nun. So guys, bye-bye and thank you so much for watching. Yo. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.